mga mabibilhan. Ayan. Ayan po, marami po ditong tanggi-tanggi. Ayan po guys. Ayan, live po tayo ngayon sa Mayan Garden. So ayan. Magandang gabi guys. Pupuntahan natin guys yung fountain. Sa mga lovers dyan, pwede kayong pupunta dito sa Mayan Gardens sa Manila. Ayan po guys. Ito po yan guys, malapit sa City Hall. Ayan, sa may Cartilla, sa gilid ng Cartilla guys. Nandito po tayo ngayon guys. So ayan, masasaksiyan natin ang ganda ng ating ganda ng Maynila guys. Ayan. So pupuntahan natin guys ang fountain. So maraming salamat guys sa pagbisita sa aking channel guys. I-share na po ang ating live guys. Thank you. Thank you. So ayan, umpisa na natin guys mag-ikot-ikot. Ayan. Tara tayo guys sa kaloob-looban. Ayan.
Shoutout kayo, shoutout. Shoutout kayo, shoutout. Shoutout sa lahat, bro! Bumalik kayo dito! Ayan, kay Balen. Flower shop, bili na kayo. Pangalan pa lang, oh. Shoutout sa mga kabady ko! Ayan. Para kanina yan. Secret! Secret mo na, secret. Secret ko na. Secret kayo dyan. Mura dito, bili na. Uy! Sasabihin ko pa siya, kulang na natin. Budol sa flowers. Budol kami na. Buti pa ako. Balaksan na natin o. Hindi na kami kanina. Buti pa ako. Dahil tayo dito. Wala na ako maibit eh. Dumayo talaga sa kami. Bukas meron ka dito. Ayan, bili na kayo sa Balen Flower Shop. Ayan, bumibili na yung ating mga ano dito. Ay, ano yung pinagawa mo? Shoutout. Shoutout sa bibigyan ko neto si ano. Mamaya na. Mga binata na! Binata na si mga alaga ko. Umipiyok pa nga eh. Sabi, ikaw na lang wala.